Magandang araw! Tuloy po kayo dito sa YT channel natin na Math Tinik, where math lessons were made easy. Marunong na kayong mag-multiply ng mga fraction, di ba? Opo, Coach M. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano i-divide ang mga iyon. Kaya hihanda na ang inyong lapis at papel at sisimulan na natin ang pag-aaral. Find the quotient and simplify it. 8/9 divided by 2/3. Heto ang rules ng division of fractions. Una, kukunin ang reciprocal ng divisor. Pagkatapos, gagawin lang ang operation ng tulad sa multiplication. Tandaan nyo lang ang ROD at DTM. Alright? Doon sa first rule, dapat alam natin ang divisor at yung salitang reciprocal. Diyan sa division statement, ang 2/3 ay ang divisor. Naalala nyo? Yung reciprocal naman is the multiplicative inverse of that number. Ibig lang sabihin nun ay kabaligtaran. Yung nasa taas ay ibababa at yung nasa baba ay itataas. Okay? Kapag ni-apply natin yan dun sa divisor na 2/3 ay magiging 3/2 iyon. Ganun lang kasimple yung reciprocal. Tapos, yung sa second rule ay magiging multiplication na ang operation. Alright? Kaya meron na tayo ngayong 8/9 times 3/2. Proceed lang tayo sa multiplication. Upon observing carefully yan dalawang fraction, pwede nating mai-apply yung cancellation method. Sige, apply natin. Tapos, i-multiply na din. Kaya, magkakaroon tayo ng 4/3 na improper fraction. Convert lang into a mixed fraction. So, our final answer is 1 1/3. Gets yon? Sige, magsagot pa tayo. We have 1 4/5 divided by 2. Dito, ang divisor natin ay whole number. Tapos, mixed fraction naman yung dividend. Ang reciprocal ng 2 ay 1/2. Okay? Gets yan? Tapos, need nating i-convert into an improper fraction bago tayo makapag-proceed. Sige, gawin na natin. Our final answer is 9/10. O diba, madali lang ang division of fraction? Basta gamay na gamay nyo ang multiplication. Okay? Sige, magsagot pa tayo ng isa. 12 3/4 divided by 1 1/2. Since both dividend and divisor are mixed fraction, convert natin into improper fractions first. Apply natin ang ROD, tapos yung DTM. Since may mga common factors, apply natin yung cancellation method. Ang sagot natin ay 17/2 na improper fraction. So, gawin lang natin na mixed fraction. Ang final answer natin ay 8 1/2. Alright? Yan, tapos na tayong magsagot. Challenge time na. Challenge time!
Magkahawig lang din yan dun sa mga sinagutan natin kanina. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo na muna itong video para makapagsagot ka na dyan. Kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama ang mga sagot mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha! That's it mga kamatinik. Diyan na nagtatapos ang ating takdang aralin sa araw na ito. Congratulations! Maraming salamat sa inyong pagdalo at paglaan ng oras dito. Sa susunod nating lesson ay pag-aaralan natin ang konsepto ng integers. Meron ka bang natutunan sa video tutorial na ito? I'm sure meron. Kaya pwede mo bang isubscribe ang channel na ito? Papindot ng notification bell. At dapat click all para ma-alert ka kagad-agad kapag may bago ng video tutorial na na-upload. Paki-like at paki-share na din ito para tulad mo ay may mga matuto pa mula dito. Okay? Maraming salamat mga kamatinik. See you all on the next video. Paalam. God bless. To God be the glory.